bawal lumabas pag hindi ka bakunado. Hello mga kadudong, mga kanilang, good morning sa inyong lahat. Ako'y malulungkot ngayon mga kadudong dahil meron na namang pangangamba na mag-lockdown sa 6 August 6. Ngayon pa lang sobra na pag-iigtit ngayon dito. May mga checkpoint na at kinakababahala ko mga kadudong ay yung sinabi ni Duterte na pag walang bakuna, wala kang ipakitang card na vaccination, full vaccination ka, sinasabi niya mismo na hindi ka palalabasin ang bahay mo. Bawal lumabas pag hindi ka bakunado, hindi ka full bakunado. Diretsuhin natin, hindi ka bakunado. Kaya yun ang pinangambahan ko mga kadong kanilang, dahil hindi pa ako nagpabakuna. Dahil siyempre hindi pa buong loob ko na magpabakuna dyan, dahil may mga pangamba pa. Dahil talagang mayroon talagang side effect. Mga kasamahan ko dito na pabakuna, nagkakaroon ng lagnat sabi sa DWC, normal lang daw yun. Talagang hindi mo maalis yung pangamba mo sa kalusugan mo, sa katawan mo, diba? Dahil yung gamot na nga yan, napag-aralan sa ibang bansa, ngunit pang mabilisan, diba? Kaya hindi mo lubos na komportable na ka kung maturukan ka dyan, diba? Kaya dapat isipin din ng ating presidente na sana maintindihan niya yung kapakanan ng tao, na yung may mga ayaw talaga na ayaw pa sa ngayon dahil hindi pa buo yung loob nila na para mapakunahan dyan. Diba mga idang, kaya malungkot ako ngayon mga kanilang, kasi ako nga lang yung naghanap buhay sa ngayon dahil ang asawa ko wala ng trabaho, dahil nga marami nagsarang mga negosyo ngayon. Simula nung naglakraan, wala na talaga siyang trabaho, ako lang. Kaya dito ko lang kinukuha ang lahat ng may pangangailangan sa pagpamamasada na ng tricycle. Kulang pa dahil sa sobrang hina. Ngayon pa lang talagang sobrang hina na nangyari kanina. Tapos nandyan yung pangamba ko na kung susundin yan sa mga pulis, mga tauhan ni Duterte, ipapatupad yan na hindi talaga palalabasin yung mga hindi nagpapabakuna. Di paano na? Ano mangyayari sa amin? Mamatay sa gutom. Diba? Nakakalungkot isipin. Bibitawan mo yung ganung salita. Na kaya naman niyang gawin talaga, kasi siya yung pinakamataas dito sa bansa natin. Sa kanya yung kapangyarihan na yan. Kaya nakakalungkot isipin talaga. Tapos kung gustuhin mo namang magpapabakuna kaagad-agad, di naman pwede yun, dahil mayroong bakuna na 2 turo ka, tapos magbilang ka mo katulad sa yung mga tinuturo sa mga kasamaan ko, 15 days mula nung binakunahan ka nung una, tapos mag-ihap ka ng 15 days, tapos bakuna ulit. Diba, hindi naman pamibilisan yun kaso lang, at sa pangalawa, kulang pa yung bakuna, diba? Mayroon ngang pumupunta sa vaccination area, hindi na pa bakunahan dahil naubusan na, diba? Mayroon din mababalitaan mo sa TV, ang gusto nilang babakuna sa kanila, yung gusto nila, pag sinabi na yung bakuna na yan, hindi nila gusto, mag-back out sila, diba? May mga ganun Kaya nakakalungkot talaga. Hindi naiintindihan. Sana maintindihan sa ating presidente yung kapakanan din ng mga tao na ayaw sa panahon ngayon magpabakuna. Dapat sa akin lang, opinion lang, hindi naman sa paninira ako sa gobyerno. Kaya ganito nagsasalita ako. Sana gagawa sila ng ibang hakbang para dyan. Yung mga ayaw magpabakuna, ayaw pang tanggapin yung pagbabakuna. Ganap sila ng gamot na yung mga tulad sa ivermectin. Marami nagpapato mga doktor dito at sinisigaw na nila ni Congressman Marcolita at Lito Atienza sa Mike Defensor, sinisigaw na nila yan nasa napayagan na, pero nangyayari kasi hindi pa rin hanggang ngayon, sa simula pa lang. Yung dapat ang pagbigyan nilang pansin yung mga ivermectin, dahil marami na talaga nagpapato dyan, at saka
sa sinabi ni Congressman Marcolita, mayroon ng mga ginagawang clinical trial sa iba't ibang bansa, mga batikang mga doktor, mga scientist kasama pa dyan. Kaya tinaterpa na daw yung ebidensya na talagang mayroong tayong makukuhang gamot dyan, panglaban sa COVID-19 na yan. Tapos meron na naman ngayong bagong Delta virus naman. Pastilan, wala nang katapusan talaga. Kaya nga lalakdown na naman ito sa yung buong NCR, lalakdown dahil sa Delta variant daw. Kung yung ivermectin niya, kung pag-aralan na nila yan, na ipabahagi na yun sa taong bayan, baka sakali hindi umabot sa ganito diba? Yan na lang talagang nangyayari. Paraan, pag dumami yung number ng nagka-COVID, ilalockdown. Yun na lang, paulit-ulit. Tapos pag hindi pa talaga bumababa, i-extend na naman yung lockdown. Kaya na dami ng mga Pilipino talaga dito sa NCR na nagugutom talaga, sobra. Sabi, marami na rin nawalan ng trabaho. Alam naman natin yan, pag lockdown, marami talagang establishment na nagsasara. Kaya sana maunawaan din ng ating mahal na Pangulo na sa sitwasyon ng mga mayroon talaga pang ayaw pang tanggapin yung bakuna. Mayroon ding gusto na pero hindi naman napabakunahan dahil kulang, diba? Kaya dapat hindi nila nakapokus doon. Nawagan ko sana sa ating mahal na Presidente, huwag naman sana magagalit kung makakarating to sa kanya na humanap sila ng ibang hakbang, paraan. Yung sinisigaw nga nila ni lagi kong sinubaybayan ni Lito Atienza at Congressman Marcolita, yan talaga yung nangunguna dyan, na nung nakaraang taon pa nila sinisigaw na sana ito aprobahan na dahil bukod sa mura, may ka rin naman talaga bitbis yung makukuha na panglaban sa COVID-19 na yan, di ba? Yung virus na lumalaganap ngayon sa ating bansa, mga galong kanilang, di ba? At hindi hanggang ngayon hindi pa talaga naaprobahan. Pinipigilan pa rin sa FDA na wag payagan. Ganun. Nabatikos na yan Tapos meron na namang ukta na naman. Ano ba yan? Yung ukta, hindi ko maintindihan yan Ang daming sus. Grabe na paghihirap ngayon dito sa NCR. Ibang ko lang sa ibang bansa, ibang lugar dito sa Pilipinas, hindi gano'ng apektado dyan sa mga protocol na yan, hindi ko alam. Pero dito ngayon sa NCR, sabi kong sa kahig, isang tuka, katulad ko, tricycle driver, pag hindi makabiyahe, walang matuka. Pambili mo, pangangailangan mo, bigas, ulam, kung ano-ano pa, pangangailangan sa bahay, wala, di ba? Kaya matatawag, isang kahig, isang tuka, gano'n ang sitwasyon natin ngayon dito. Kaya nananawagan ako sa ating Presidente, huwag naman sana gano'n na ibalik ko sa tahanan yung katulad ko. Pag lumabas ako sa 6, wala ako ipapakita vaccination card, papabalikin sa bahay. Paano naman yung pagkain namin? Anong kakainin namin? Babalik kami doon sa aming tahanan, walang pambiling pagkain. Hindi nga kami magkaroon ng COVID-19, ngunit magtiis naman kami sa gutom. Diba? Kaya napaka-lupit na sana, President, sana huwag sana naman ganun. Hanap tayo ng ibang pamaagi. Saon ba? Sayang, Mr. President. Hindi tatagpay paagi. May mga tambal diha upan nga kung bisag kunti lang para matigilan ng virus na ito. Yung mga ayaw magpabakuna, di bigyan yun ng ivermectin, di ba? Yun naman talaga ang gamot na yan ng pinagsigawan na sa grupo nila ni Marcolita, Congressman Marcolita. Mike Defensor sa kasi survivor yan man yan. Nakasurvive naman yan si Congressman Mike Defensor. Karoon ng COVID yan, umaling naman daw siya. Sila si Itrili, umiinom yan. Mayroon pang isa kasama nila ni Marcolita. Pinakita pa nga niya sa video, umiinom siya ng ivermectin. Wala namang masamang nangyari sa kanya. Kaya yung mga opinion lang naman ito sa akin na makakarating sa iyo. Sana huwag kang magagalit.
sa mga gustong mag-take ng gamot na ivermectin, payagan nyo. Subukan ninyo, diba? Pag-aaralan nyo rin, diba? Kasi may mga trial naman nga ginagawa sa iba't ibang bansa, diba? Ikaw nga yung nagsabi nung nagpupulong kayo doon sa inyong pulungan, yun anong lugar yun, hindi ko naman alam yun. Pupulong kayo kasama si Duque saka si Domingo. Tinanong mo si Domingo na itong ivermectin, wala ba kayo nakikita dito na makakatulong? Nabanggit mo pa doon ayuta, yung ayuta na yun, binanggit naman ni Marcolita, naintindihan ko na yung ayuta taxis pala, kahit kararampot, katiting na ebidensya na makukuha sa ivermectin na patunay na panglaban sa COVID-19. Kaso nga lang, ang hindi ko lang makita na dismaya ako dahil hindi naman sinabi ni Domingo yung totoo na mayroon naman talagang mga ginagawa na yung mga iba't ibang bansa na pagsusuri tungkol sa ivermectin. May mga ginagawa ng clinical trial na talaga nagpapatunay na mayroon tayong benepisyo makukuha dito panglaban sa COVID-19 na ito. Hindi naman niya sinasabi sa iyo ang totoo. Diba? Nakakadismaya talaga. Kaya dapat yun ang pag-aralan, yung pagbigyan mo Mr. President, hinihiling ko yan. Ako mismo, pagbigyan mo yan na iba gamit, iinom din ako niyan talaga. Hindi man naman ako nagpapapunay, iinom ako yan. Pinatunayan na naman ng iba na pati si Soto, di ba? Si Senator Soto, siya mismo nagsasabi, galing sa kanya sasabi na maraming umiinom ng mga kasamahan niya dyan sa ivermectin. Ma-skill naman daw ilang lawas, pamansiligi pamati sa lawas, di ba? Sana Mr. President, kung makakarating mo man ito sa iyo, pagbigyan mo yung mga kahilingan din ng mga bawat Pilipino. Alam ko naman na ang nasa puso mo ay kabutihan sa mga mayan, kaso nga lang nasa paligid mo, hindi ko alam kung ano rin ang kanilang pakana, di ba? Mr. President, kung makakarating mo man sa ito, sorry kung mayroon man akong banggit na hindi mo magugustuhan. Pasensya na talaga dahil ako mabigat na rin masyado sa aking loob, Mr. President, na paulit-ulit na lang na ganito. Pag tumaas yung kaso ng COVID, balik sa laklaw na naman, at ang unang maapektuhan katulad ko, isang kahig isang tuwa, Mr. President. Pag hindi makapaglabas sa bahay, hindi makapaghanap buhay, wala rin makain sa araw-araw. Sana maintindihan nyo rin, maintindihan mo rin ako, Mr. President. Sana rin payagan nyo na rin yung ivermectin ay bahagi para doon ninyo mapag-aralan kung epektibo pa o hindi, diba? Kasi talagang katirba na daw yung ebidensya nila ni Marcolita at ni Lito at Chinsa, Mike Defensor ka, diba? Ilang tatlo na yan na kaya nilang patunayan na may mga ebidensya talaga na may makukuha tayong magandang benepisyo mula sa COVID-19. Pagbigyan nyo, subukan nyo lang, diba, Mr. President? Mr. President, pasensya na ulit kung mayroon akong nababanggit na hindi mo magugustuhan at ako'y mingi sa iyo ng pasensya ulit. Huwag kang mabigat na sa kalooban na ganito na parati ating sitwasyon. Hindi mo man ito gusto na mabanggit na ayaw nyo rin mag-lockdown, ayaw nyo rin ganun pangyayari. Pero mismo ako, Mr. President, salagang apektado. At siguro, Mr. President, mayroon pa naman ibang paraan. Hindi lang tayo nakapagpo sa isa. Ulitin ko ngayon, ivermectin talaga, parang mas naniniwala ako dyan dahil meron na itong ginagawa ng clinical trial ng mga doktor sa iba't ibang mga bansa. Mr. President, yan, balik tayo sa inyo mga karo, mga idang. Nangangamba talaga at malungkot talaga dahil pag nangyayari yan na hindi may palabasin ng katulad kung walang bakuna, maganda sana kung mayroong ayuda na sapat kung ila-lockdown, hindi kami palalabasin, diba? Pero kung wala, anong gagawin namin? Magnakaw? Diba? Masama yun, magnakaw. Siguro yun na lang muna, Mr. President.
pasensya na ulit. At sa ating pamahalaan, kayo may mga kakayanan para isigaw ninyo kung ano yung sa tingin nyo nakakabuti sa ating lipunan, lalong-lalo na sa pangamba nito. Maglalakdaw na naman tayo. Mga kadulong, mga kaidang, kakain muna ako at nagutom na, alas 10 na ng umaga. Wala pa akong almusal. May baon nga ako, nagbabaon ako ng kanin na ulam. Itong ulam ko galing ba ito sa bahay, tira sa aming hapunan kagahapon ng gabi. May natira ang ulam, kaya binaon ko na lang ako para doon tuloy pa ng ulam. Nagbaon din ako ng tubig galing sa bahay para kita ko wala talagang bawas, wala naman akong bisyo, hindi naman ako naninigarilyo. Ayun mga kaludong, para makatipid na mga kaludong, para maniwala kayo na hindi kami luling, may tira-tira talaga itong ulam ko. Tira pa ito na hapunan namin kagabi. Binaon ko na lang para makatipid ba. Yun, binabagi ko lang sa inyo ang sitwasyon namin dito mga kaludong, mga idang. Sana sa ating presidente buksan naman sana ang kanyang puso para sa amin. Kakain mo na mga kaludong. Yan mga kaludong, pagbabago mga kaludong, kung maalala nyo yung ating itong baunan ko, yan yung kanin ko. Yan yung kanin ko mga kaludong, at ito yung ulam ko mga kaludong, natira namin sa amin, natira sa ulam namin galing sa bahay. Ito galing sa bahay ko, dinala ko na lang dahil ituloy yung ulam namin ito yan. Galing din sa bahay, tira hapunan namin kagabi, kaya ngayon ang umaga yun ang ginaon ko para hindi na ako bibili ng ulam dito. Kasi nagkamahalin yung ulam dito mga kaludong, 40 pesos, kunti pa. Titipid na rin mga kaludong, kahit ng buhay kumilakdaon to, hindi na ako papayagan na magbiyahe dahil wala na akong vaccination card. Pauwiin ako, may budget namin para pangkain, kaya kailangan mo na talaga magtipid mga kaludong. Yan, mga kaludong, kakain muna ako at dyan na muna tayo. At sana naintindihan nyo rin ako mga kaludong. Maraming salamat at sa mga nagsusuporta sa akin. Kita-kita na lang tayo muli sa susunod kong pag-upload ng video mga kaludong. Bye bye mga kaludong, ingat kayo parati. God bless you sa lahat.